video, I'm gonna take you to sa whole process ng pag-uwi namin from Dubai to the Philippines during the pandemic. Let's get into it. So, the 3 important papers that you need to prepare: your airline ticket, E-CIF registration QR code, and COVID-19 negative test result. Let's start with COVID-19 negative test results. Wala naman silang required na facilities kung saan ka dapat mag-take. Any lab, pwede. Syempre, basta negative. Parang Thursday kami nagpa-swab test sa Alborg. Ang mahirap lang dito sa swab. Sobrang dami nagpapa-swab sa Abu Dhabi. Kahit sa Dubai, kasi required na siya sa work. Palabas pa may ingay daw eh. Nakikita nga! Tingnan siya yung pila ng swab. Swab lang yan, hindi vaccine. Then, we got the results after 24 hours through text message. Nagsend din sila ng email. Tapos yung email na yun, print out namin. Ayan. Of course, you need to print out your tickets, your plane tickets, and non-OFW kaming 3 na uuwi. But, may nakita kasi kami sa Facebook, sabi niya, kapag dependents of OFW, meron free accommodation. In our case, both our parents are OFWs. Nag-apply kami dito sa Red Cross para makakuha kami ng QR code. Lalagay ko na lang sa baba yung link. After that, mabibigyan ka nila ng QR code. Ito yung QR code na nabigay sa amin. Kailangan mo yan i-print. So, okay na. Na-prepare mo na yung negative COVID-19 test result, ticket mo, then yung E-CIF or yung Red Cross na QR code na print out mo na. Then, punta na ng airport. It's 11:08, Feb 20, Saturday. And we're at the airport already. Ito yung self-service check-in. Pero pwede ka pa rin mag-check-in dun. Self-check-in. First is, scan mo yung passport mo. Then after, lalabas dun yung booking mo. I-input mo doon kung ilang pieces yung baggage na titimbangin mo. Then, i-weigh mo na yung baggage mo. Lalagay mo muna doon sa isa. And then, titimbangin niya yun. Lalabas niya yung barcode na ilalagay mo doon sa handle ng baggage mo. After mong ilagay sa bag, may scanner yung machine. Isa-scan niya yung barcode doon. Automatic mag-check-in na yung bag. Pag na-check-in mo na lahat ng baggage mo, doon din sa machine na yon lalabas yung receipt mo, boarding passes nyo. Yung boarding pass, ganito na lang yung itsura niya. Pwede ka magtimbang dyan kung hindi ka pa sure. Kasi pag tinimbang mo na dito, diretso check-in na siya. Bago kayo makapasok ng x-ray, i-check muna nila ulit kung meron kayong hotel booking or yung E-CIF. Kasi hindi ka tatanggapin sa Philippines kung wala kang hotel booking. Bye! Bye! Before kayo yan, pumunta ng immigration. Then after immigration, yung x-ray, pasok na kami sa taas. Sino yun? Nung boarding time na, hindi kami agad pumunta sa boarding gate. Palate pa kami ng konti. Boarding! Nung
nandun na kami sa counter, ang hihingin lang sa inyo dun is your passport, your boarding pass, and your QR code. Pagkalabas mo niyan, okay na, go ka na. Titignan pa nila yung kung OFW ka. OFW card mo, ganun. And ayun na. Hindi naman nila tinimbang yung hand carry eh. Okay. Sabihin mo, tinanong ko kay Ato. Ayun yung sabi niya. Sad talaga kasi pagpasok mo ng plane, wala na talagang social distancing. Sari-sariling discipline na lang. Di ba hindi naman kami maagang pumasok? Pero hanggang ngayon, meron pa rin mga sumasakay ng plane. Puno talaga, as in, hindi na one seat apart. Siguro di na lang kami kakain para hindi kami mag-remove ng mask. Kapag nakasettle na sa plane, ibibigay na nila sa inyo yung arrival card, yung sa customs, and then yung health declaration card. Make sure na magdala kayo ng ballpen. Although pagbaba nyo pa naman yung bibigay. Feels like I've been gone so long, for so long, so long. About 10 minutes. On the lawn, and your hand-me-down car feels so far away. Pagbaba pa lang ng plane, so papababa nila yung face shield nyo para i-check nila yung temperature nyo. Pag upo nyo pa lang, paghihiwalay na nila yung OFW sa non-OFW. So kami bilang, ang alam namin is na doon kami sa criteria ng OFW dependents. Doon kami pumunta sa pwesto ng OFW. Doon na nila ipapapasa sa inyo yung health declaration card nyo, yung yellow card. Ilalagay nyo sa upper right corner yung seat number nyo and contact number. And then, i-collect nila yon. While collecting that, bibigyan nila kayo ng CIF, case investigation form. Wala nga akong na-fill up dito eh, kasi sobrang bilis ng process. While kino-collect nila yung health declaration card, may mga lalapit sa inyo. Interviewan nila kayo isa-isa. Titignan nila kung tama yung details nyo na nilagay doon, yung seat mo. I-confirm lang nila yung nakasulat doon. After that, sulatan na nila yan sa taas ng BOQ cleared. Yung nag-interview sa inyo, yun yung Bureau of Quarantine. And then, you keep this with you kasi kailangan mo to once nagpakuha ka ng swab. Nung kami na yung pupunta sa counter, doon na namin nalaman na hindi pala kami pasok doon sa OFW dependents since hindi namin kasama yung OFW. Tinransfer kami sa DOT, Department of Tourism. Nandun naman din yung DOH para i-assist kayo if ever may mali kayo sa paper. So kami, wala kaming hotel booking. Still at court. Namin binigay yung affidavit of undertaking. Papakita niyo yung passport niya sa kanila and then yung CIF. Then, sila na yung nagbigay ng hotel sa amin kung saan kayo may magsistay. And the hotel accommodation was free. May kasama na rin siyang food, breakfast, lunch, and dinner. Hotel we got was Apollonia Royal Hotel. Lagay nila yun sa masking tape, tapos dinikit nila dito. And then, after namin makakuha nun sa hotel reservation, na-inform kami na 1 person per room lang talaga. Kahit magkakasama kayo ng booking, kahit mag-asawa kayo, magkapatid kayo, 1 person per room lang, not unless minor. Yung details nung quarantine, lagay ko na lang sa isa ko pang vlog. Nag-proceed na kami na magpa-schedule ng swab test. Sa airport nyo yun babayaran. Dalawa lang yung pwedeng mag-swab. It's either Red Cross, mga OFW, free yung swab test nila sa Red Cross, or yung PAD lab, or Philippine Airport Diagnostics Lab. And then yung mga non-OFW like us, dun kami sa PAD lab. 4,000 pesos per head. Meron lang dun QR code na i-scan nyo through your phone. Ito yung laman ng link kapag na-open nyo. So, nandyan, i-fill out nyo yung details. I-guide naman nila kayo. Bale, itong in-scan nyo na QR code is your way of booking an appointment with them na magpapaswab.
ka. Nandyan yung email address, yung time slot nyo. Swab date is 5 days from the day of your arrival. Make sure na you count 5 days. Ang first day is yung day na kinabukasan ng pag-arrive nyo. For example, sa amin, 21 kami nag-arrive ng Philippines. And then 22 yung nag-start. 22, 23, 24, 25, and then 26. May part pala dun sa fill-outan nyo na ilalagay nyo yung receipt number nyo. Ayan. Pwede kayo mag-pay through GCash or cash. Meron din namang money changer doon katabi ng cashier mismo. Magsasend sila sa email nyo ng confirmation and may QR code yun nakasama. Lalagyan nila kayo ng sticker sa passport nyo. Lalagyan nila yan dito. Make sure na hindi nyo matatamper yung sticker. Yung isang sticker is ilalagay nila sa case investigation form nyo. Same barcode yan na ilalagay nila dun sa passport nyo. Bago kayo lumagpas, isulat nila ulit yung name, contact number, then yung isang sticker. And then proceed na kayo sa immigration. After namin mag-check ng hotel booking and magbayad ng pang-swab, nandito na kami sa immigration. Hindi nila napapansin ang speaker. After ng immigration, kunin nyo na yung luggage nyo. At this point, yung mga luggage na ibaba na ng carousel kasi ang tagal talaga ng process nila dun sa taas. Kinuha lang namin yung luggage namin. And then, pila na kami sa exit. Sa mga non-OFW, since iba-iba yung hotel, iba-iba yung shuttle or yung service. May nakasabay pa kaming isa actually sa service namin. So, 4 kami sa isang buong van. Nasa loob na kami ng service. Nantay na lang yung isa pa namin kasama. Pauwi na kami, hindi kami kumain sa biyahe. Doon na lang kami humirit kay kuya na drive-thru. Although may pagkain naman kami pagdating namin sa hotel, extra lang. So yeah, that's about it for this video. And I hope makatulong tong video na to sa inyo, lalo na sa mga pauwi dyan. If you have any questions, please don't hesitate to comment below. I try to answer lahat. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel. Thank you so much for watching this video. Bye guys!